Hi mga mare! So after ko nga ma-drop sa school yung mga yung bata, si Chanel nga lang pala yung nag-school dahil si ate Cindy close na nga yung school nila. Eh, nag-browse-browse lang ako ng kaunti ka dito sa iPad at diyan naman yung dalawa naglalaro. After nga na sinimulan ko na nga yung gawain bahay. Noon ako muna dito sa sala, inayos ko itong mga sopa dahil nga natatanggal at pagkatapos pumunta naman ako dito sa kusina para harapin itong ating mga hugasin. Every morning nga pala, hindi pwedeng hindi magalmusal yung aking mga anak. Halos karamihan yan, araw-araw, nagkakanin sila madalang sa patak ng ulan kung gusto nila minsan cereal o kaya tinapay. Pero karamihan talaga, kahit nag yung mga yan, mangingi pa rin ng kanin. Tapos kung maglinis sa lababo, ayun naman, dumiretsyo ako dito sa labahin at dami na nga natin labahin at sisegregate muna natin dahil kukusutin ko yung mga puti at ibababad e, nga natin sa tina. Yes po, kahit nandito na tayo sa New Zealand, yung kaugali ang Pinoy na binababad sa tina yung puting damit para hindi nga naluluma kasi minsan sa katagalang nilalabhan yan, parang nangingitim. Katapos ko nga may segregate, inuna ko na nga sinalang tong mga dekolor, yan isasalang na nga natin. Dami nga namin laming, laging labahin, kalalo na kapag nag yung mga bata, doble-doble kasi yung mga damit nila. Lalo na ngayon, summer, pinagbabaon ko sila ng extra clothes, gawa nang naglalaro sila ng tubig sa school si Chanel, basang-basa, kaya kailangan niya lagi ng pamalit, kaya ang ending, ang damit talagang nilalabhan ganyan. Fairness map pa ngayon. Ngayon pa ako naglaba kahit may sa mga nakarang araw kasi iniipon ko nga dahil nakakahinayang naman kapag konti lang yung isasalang mo gawa ng yung sabon dito sa aming washing machine dahil automatic to. Isang isang gamitan lang hindi kagaya sa Pilipinas eh Pwede mong paggamitin ulit dahil di ba hindi naman tinatapon agad ng washing machine yung mga manual dun sa Pilipinas. Katapos nga na maglalagay nga ako ng uh, sabon tapos maglalagay din tayo ng downy. Ang kagandahan dito sa uh, front loader eh hindi agad kinukuha yung downy so talagang mabango yung damit mo. Dati kasi top loader yung aming washing machine eh nako dun sa unang ikot pa lang kinuha na pati downy. So yan nga nga linalagyan niya na ng tubig yung ating washing machine habang ako naman busy akong nagkukusot ito nga palang washing machine na binili ko itipid na to sa kuryente yan dito nagbebase sila sa mga star the more na maraming star yung appliances mo ibig sabihin mas tipid yun sa kuryente nga, dahil wala nga tayong batsa doon nga aking malaki-laking planggan ang ginamit ko, linagyan ko lang to ng konting sabon tapos linagyan ko rin ng down yet yan nga, kinusot ko yun sa lababo bago ko nilagay dyan yung mga puting damit ay tingnan nga, ibababad muna natin habang nilalaban yung dekolor tapos nga, nagsimula na nga akong maglinis dito sa ating kusina. Araw-araw nga natin yung ginagawa. Bukod na lang kapag may nararamdaman tayo. Doon lang tayo hindi nakakapaglinis. maganda nga naman talaga at maaliwalas tignan yung ating bahay kapag laging malinis. Maliit lang yung ating bahay. Importante nga eh, malinis. Ayan, kada sulok-sulok, pati yung mga tangki, inaangat ko yan araw-araw. Inawalis natin at makikita nyo, walis tingting -ting nga yung gamit ko. Wala kasi akong walis timbo. Meron namang mga walis dito yung kapartner nung daspan ko. Kaso ay, naku, ayo ko mas. Gusto ko pa tong walis tingting -ting dahil pan ako doon. Tapos naman dito sa kusina, syempre dito sa hallway, tsaka di diretsyo din tayo dito sa ating uh, toilet. Yan nga, kada magwalis ako, syempre kailangan natin pagpagin yung ating mga basahan para matanggal yung ating mga alikabok. Ang rentahan namin bahay dito sa New Zealand, two bedroom lang to, sa taas yung mga kwarto at saka shower. Tama sa baba yung labahan, kusina, toilet at saka yung sala. Tapos doon din sa likuran yung garahe meron din siyang maliit, dalawang maliit na garden uh, sa, harap at saka dito sa likod pero ako talaga hindi ako mahilig maghalaman minsan nagtatanim ako pero hindi naman nagsasuccess na mamatay din And guys nagwalis na ko ako hanggang dun sa labahan hindi na nga ng camera at napakahirap nga nang walang camera man ito kinuha ko na rin itong ating vacuum iba vacuum natin syempre meron nga pala itong ano, lagayan ng soap yan pinipindot mo lang, palang kamukha siya nung ano yung pamplantsa, pipindutin mo yun sa taas niya, tapos i-spray ng tubig yun sa floor, tapos ni imamap na natin. Siyempre, para talagang walang alikabok. Walang so talaga, mas gusto ko pa yung ganto, yung ganito yung floor, yung namamap mo. At least, alam mo talagang nalilinis mo ng maayos kumpara naman sa carpet yung carpet. Kasi minsan kahit binakyo mo na eh, parang di ako satisfied feeling ko may alikabok pa rin at may alikabok talaga. Kaya yung iba, nag-hire nga sila ng mga carpet cleaner, yun ay parang ini-steam nila yung carpet. Basang-basa naman yung carpet kapag ganon. 11 na nga ng umaga to at wala pa nga tayong kain. Kung nga naglinis dito, nagtimpla na rin ako ng kape at yan, kumain ako ng donut, bye!